dadaan. Dito ba tayo dumaan? Oo. Saan tayo bang dadaan na? Si Jason na Sadyang matarik ang kalsadang ito. Kaya naman mainam ang doble ingat para sa kaligtasan ng bawat isa. Sakay. Ano mo baka dumi. Ako na. Hindi, naka-handbrake yan. Ang magalala. Salis ka na. Hindi makakadaupan. Emergency brake. Ayan. Show yourself. Macho, you hold, mami. Pinasa mo yung camera, mami. Yes. Pag may kasalubong pala. Hindi, bubusina ka.